176 na estudyante ng Daraga Community College ang maswerteng napabilang sa listahan ng mga benepisyaryo ng tulong-dunong program ng Commission on Higher Education o CHED Bicol. Dumalo ang mga benepisyaryo sa handog ng Pangulo Serbisyong Sapat para sa Lahat Caravan nitong Sabado sa Albay Farmers Bounty Village sa Kabangan, Kamalig, Albay. Isa sa mga benepisyaryo ng tulong-dunong ang 4th year BS Elementary Education student na si Jovan Kenneth Osila mula Ovellar, Albay. 2nd year college siya nang maging parte ng programa. Maraming salamat po sa CHED sa paghandog ng program na po ito at marami pong natulungang estudyante po. Especially po ako, so thank you po. And to my fellow students po, padayon po. Ayon kay Emmanuel Villamor, Lead Regional Coordinator ng CHED Unifast Bicol, bawat semester ay may 7,500 pesos na matatanggap ang bawat benepisyaryo hanggang sa sila'y makapagtapos ng pag-aaral. Mulaan niya ito sa mahigit 1.3 million pesos na inihandog sa kanilang paaralan ng CHED sa ilalim ng naturang programa. Itong community college ay libre tuition under free higher education ng RA 1031. May mga panggastos pa din at mga babayaran sa school na kailangan siyempre nila. At dito papasok yung additional subsidy na 7,500. Ito ay para sa mga qualified din na grantees natin na nasa public university and colleges. Dagdag pa niya, ang mga benepisyaryo ay pumasa sa assessment ng CHED at mula sa pinaka-nangangailangang pamilya sa rehiyon. Yung pinaka-partner talaga namin dito ay yung mga HEI, mga state colleges and universities natin, public and private. Doon po kami nagbibigay ng announcement pagdating sa application through official memo. Then mag-open po ito usually tuwing first semester. Sa CHED, nagpapasalamat sa pagpapatuloy ng programa ng tulong-dunong sa hindi lang dito sa Bicol kundi sa buong Pilipinas. Kasi malaki ang nagagawa nito sa bibigyan ng access sa mga oportunidad sa ating mga kabataan na makapag-aral sa kolehiyo. Ang Tulong-Dunong Program o TDP ay programa ng CHED Unifast sa ilalim ng Republic Act 10931 o Universal Access to Quality Tertiary Education Act na nagbibigay ng libreng tuition at tulong pinansyal sa school fees ng mga estudyante ng state universities and colleges at local universities and colleges. Para sa mga balitang Tatak Bicol, May Insinares.